Sa araw ng Huwebes, ika-14 ng Enero 2021, isang natatanging programa ang ating mapapanood. Kaisa ang pamilya ng Leksyon Pangasinan. Ating samahan ang ating pinakamamahal na Schools Division Superintendent, Dr. Sheila Marie A. Primicias, na balikan ang mga natatanging pangyayaring sumubok, nagpatatag at nagbigay ng inspirasyon upang mas mapagtibay pa ang serbisyong malapit sa puso. Ating muling lakbayin ang mga laban na sama-sama nating hinarap, ang mga kasiyahang sama-sama nating ipinagdiwang. Itinatampok sa Leksyon Pangasinan 1-on-1 ang Baliklakbay kasama si Schools Division Superintendent Dr. Sheila Marie A. Primicias. Leksyon Pangasinan presents Balik Tanaw.